What's up mga idol? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Medyo makulimlim na mga idol. At nandito ako ngayon sa Kanipaan mga idol. Kasi maglalagay ako ng trap ng mga idol. Trap ng alimango. Itong balde mga idol. Babaon ko lang dito sa lupa. Tapos lagyan ko ng kinayod na niyog. May nagturo lang din sa akin ito mga idol kasi hindi ako marunong manghuli ng alimango. Tapos sabi niya, balde daw ang gagamitin. Ibaon lang sa lupa hanggang dito sa kanyang baba. Bibig dito hanggang dito lang mga idol, level lang. Tapos lagyan ng kinayod na niyog. Kaya susubukan ko mga idol, sana makahuli. Siguro hindi ko na mapapakita sa inyo mga idol yung pagbutas ko sa lupa kasi medyo madilim na kasi mag-alas 6 na ng gabi mga idol. So umpisahan ko na mga idol. Tapos tingnan natin bukas kung may huli. So ito na mga idol. Nabutasan na natin, ilagay na natin yung balde. Bali ganito yung setup mga idol. Tapos may nilagay ako mga paing sa gilid. Yun. Isa lang muna yung ilagay natin mga idol kasi testing lang naman to kung makakahuli nga ng alimango o mga mud crab mga idol. So tingnan natin bukas kung may huli. Kasi pag nakahuli to, dadagdagan pa natin. So bukas ulit mga idol. So yun mga idol, andito ulit ako sa Kanipaan. Kasi pupuntahan natin yung nilagay natin na balde kagabi. Yung binutasan natin. Excited ako makita yun mga idol. Magbabakas sakali tayong may laman. Kasi ito may maraming mga butas-butas dito mga idol ba. Mga butas ng alimango, ang mga kagang. Sana may laman talaga yun mga idol. Excited ako makita para papakita ko rin sa inyo mga idol. So titingnan natin kung may laman. Malapit na ako dito mga idol. Nandyan lang yun sa unahan dyan. Yun. Dito naman tayo mga idol. Ito yung balde. Nako, isa lang mga idol. Yan mga idol, may isa laman. Tapos may maliit. Yan yung nandito mga idol. So siguro wala masyadong nakapunta dito kagabi. So hayaan lang muna siguro natin dito. Baka mamaya marami pa. Yan lang yung laman mga